Hello po mga kapatid. Yun, oh. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon pong araw na ito, dumating na yung kaloob sa amin ng isa nating kaibigan dyan na Supremo rin at saka Master. Nanguhuli din. Nanguhuli din, nakikipagkumbate rin. Ngayon magbubukas kami at yan ay si Maestro mo ang magbubukas. Kaya nandyan Ano yung sa- una natin bubuksan? Yung kay Christian Ronquillo o yung kay Jong? Pili. Hindi na. Anong ginagawa mo sa taong ito? Anong hindi? Ah. Bato-bato, Bato-bato. Sige, bato-bato. Ano yung una natin bubuksan? Saan mamimili? Yung nga lang tayo. Kay Jong. Excited na natin ito kay Jong. Sige, sige. Ayan, Jong, salamat ha. bubuksan na namin. Ito ay ano bro? Ito ay pang-ipit. Pang-ipit? O isang set to eh. Sa paa, tsaka sa kamay, tsaka panusok kasama. Ang maganda. Ayaw mabuksan sa akin eh. Hindi ko siguro ang hinihintay. Sige, tingnan natin. Yan ay ano, isang set yan na ano. Excited eh. Excited ngayon na makita itong mga to. Salamat sa mga nagbigay ha. May chocolate ba Kay yan? Jong Kay Reyes. Jong Reyes. Maraming salamat po kapatid. Parang yun At ang yan pong nabuksan ko. si Jong Reyes ay Team Jado po yan. Nandyan po yan sa GC natin. Ano ba yun? Oo, nandyan si Jong Reyes. Yung nanguhuli din. Yung may Supremo din siya. Tapos siya yung ano, siya yung fighter kumbaga. Siya talaga yung nanguhuli. Ngayon, bubuksan na natin ito. Bubuksan na natin. Isang set yan eh. Paano eh? Masyado excited eh. Ikaw na kaya. Huwag na ako. Ayan, tanggal ko na ha. Ito ha, ang laki po ng lalagyan. Ibig sabihin, ang pang-ipit po namin ay napakalaki. Tara! Buksan mo na. Matakot-takot na yun. Ano kayang... Ito ay yung naghulog nito. Ano ito ay? Si De Los Reyes, Grand Rads Ocampo. Shout out sa'yo. At syempre, sa ating mabutihin na si Jong Reyes. Ito na. Seld ah. Magaling yun, ano? Pinyado eh. Oo. Mabali eh. Mabuti na yung gano'n. Maganda ganyan. Ayan, ito na mga kapatid. Ito ay kinunsagrahan niya na daw to eh. Ganda. Kaya at pasisigundahan pa natin ito. Kailan kaya natin ito masusubukan sa unang-una, yung unang-unang Wow. pagbibigyan natin. Ay wow, ganda pa ng lalagyan, Brad. Pakita mo. Putang ina. Yan yung mga ano, mga legit talaga na ano. Nasa loob po, nasa loob. Oo. Saan mo na bro? Ikaw na! Ikaw naman paliwanag. Ganun ba? Ay putang ina, ang ganda Brad. Ayun, ayun po. Ayos kapatid. Ito na yung aming pang-ipit. Kompleto na daw to eh. Oo. Ito ay ilang peraso? Bali tag-isa-isang set yan eh. 2, 4, 6, 8. Oo, wala. Walo ito. Walong pang-ipit. Yan po ay para sa paa, pang-ipit sa paa, at saka pang-ipit sa kamay, at saka panusok sa kamay, at saka panusok din sa paa. Pagka ba matigas talaga ang kalaban eh. Oh, pangmalakasan. Yan po ay pangmalakasan. Ayan na. Iba-iba po kung mapapansin nyo, iba-ibang kanya. Ito bro, ito pa yung maliit oh. Para Yung maliit pa. yung isang Maliit set pa. yan. Isang set yan eh. Isa nila. Balit dalawang set yan eh. Ayan yan, labas natin dito. Kita naman sa camera eh. Yung may-ari mo silang natulad. Si Jong Reyes. Hindi ka pwede itong... Magic. Magic Yun ang kulang sa akin eh, Eh. yung one din, no? Malay mo, may mag-donate pa niya. Ayan mga kapatid ha. Tatlo ito, tatlo. Isang Maganda. Ayos. Ito yung ano, yung kinagandahan dito, kahit wala ng aura, mainit na to. Pag tinusok mo na ito, at walang talim to, ay hindi to matalim. Walang talim. eh. Oo, walang talim. Ito yung Tapos yung pinakamahaba dito, yung sa paa. Ito. Makita mo lang. Ayan o, ayan. Makita mo lang. Yan. Thank you. Ito yung pinakamahaba oh. Ayan.
Ang ipit ko nga sa ilong to ni Supremo. Maganda, Testing maganda, natin. maganda, maganda. Ngayon po ay malalaman nyo na kung paano ang kalagahan ito. Harap! Ayos, napakaganda rin ng lalagyan. Maraming salamat kay Jong ha. Kay Jong Reyes. Jong Reyes. Maraming salamat sa iyo kapatid. At yan pong si Jong Reyes ay isa po yan sa Team Jado. Yan po ay nagkukumbate din. Isa pa. Maganda, magaan. Tapos, Magaan lang siya. ganda din. Tingnan natin ang orahan ko kung magbabalik. Salamat kapatid. Dapat. Abracadabra! Dito na tayo kay ano. Dito na tayo kay ano. Kay... Babalik na natin to ha. Oo. Babalik na. Maganda. Yun, maraming salamat kapatid. Maganda, maganda. Maganda. Oh, yan. Maganda. Dito naman tayo sa isa mga brother. Maganda, maganda. Kasi si Supremo naman ang magbubukas nito. Talaga naman ako talaga. Ito po ay... Ano to, regalo sa akin? Ito po ay patunay po na tumatanggap po kami ng mga turo ng iba. At talagang tinatanggap namin ang ibinabahagi sa amin para mas maging malawak po ang aming kaalaman. Ito po ay testamento ng ninyo na pwedeng maidagdag ito kung may makukuha kami dito. Ito po ay hiniram lang ha. Pero ito ay ibabalik naman. Oo nga. Oo. Ito po ay Hiniram mo ba? napakakapal ito. Hiniram natin ito sa ating mabuting kaibigan. Hiniram. Kapatid yan sa Alam ko, Espiritu. iririgalo na sa atin. Idudulog na sa atin. Yan po ay titingnan natin. Oo, ha? bubuksan ko na. Yan. Buti hindi ko naiharap sa'yo nakaisa. Ito ay galing po kay Christian Ronquillo. Shoutout sa iyo kapatid at maraming salamat sa iyo sa pagtitiwala mo. Yan. Yan. Ito ay makapal po itong testamento. Ito po ay only ninyong hubad. Kapal. Parang tatlong sapi ah. Oo. Pakita mo sa friend. Dito. Yan po ang testamento ng ninyo. Only ninyo pa lang po yan. Kaya isa? Ito po. Ito ay Libro Sagrado Niño Jesus. Ito, ganito na siya kakapal. Isa pa lang yan. Isa pa lang to. Ito nakakapalhang. Ito naman, Sagrado Testamento Niño Jesus 2. Ito po. Yan. Ito naman yata ang... Ayan yung pangmalakasan na... Ano, bato ni Darna? Oo, bato ni Darna. Ito naman po ang Sagrado Testamento Niño Jesus. Bubuksan ko na rin ito. Pang una at saka ito naman 1 at 2. Tapos ito naman ay libro sagrado. Ninyo rin to. Bali ninyo po itong lahat. Bali tatlong libro. Brother, suriin nyo. Suriin nyo muna. Sagrado Testamento. Yan. Titingnan natin. Abay maganda. Hindi ko pa nakikita, hindi ko pa nababasa. Hindi ko. Ramdamin mo na. Ramdamin mo na. Sabi mo, ay talagang Yan po ay maraming... yan. Tingnan natin. At siyempre, may kasama po yung pang malakasang bato. Bato ng mga bato. Ito, yan. Pakita mo sa primo. Yan. Ay, nabasag. Muntik na. Pakita mo sa primo. Salamat dito sa batong ito. Anong gagawin na maigiring itong pang bato sa mga manok namin. Hindi. Salamat to. Maganda. Ito po ay salamat po Christian Ronquillo. Maraming salamat po sa iyong mabutihing ipinagkaloob. kay maestro mo. Ay syempre sa akin. Talaga. Ganun ba yun? Bakit kami wala? nagbukas? Ba't ganun nung usapan? Ako nagbukas? Wala. Yun. Yan ay napakaganda. Tayo wala. Lugi pala tayo dito eh. Ano? Bale, okay na. Mag-ano na tayo, magpaalam na tayo mga brother. At tapos Yun. na yung ating unboxing po. Oo. Maraming salamat po. Marami kuya. na namang testamento. Dagdag yan. Dagdag kaalaman. Kaya yan palagi yung sinasabi namin na mas maganda na tumatanggap kayo ng aral sa ibang maestro, sa ibang master at sa Oo ibang naman, supremo. palitan naman po yan. Oo, palitan yan para syempre alam nyo na mas lumawak po ating kaalaman. Kasi ang lihim po ay Parang ganyan, napakalawak. Parang ganito. Oo, yan. Oh, ayun ha, parang ganyan. Eh, hindi ko na i-shout out kung sino man ang galing, kung kanino man ang galing ni Pets. Ito ay yayakapin ko na rin. Ha? Maraming salamat sa nagkaloob nito. Alam kong mapapanood mo to. At ito naman yung testamento ng STM.
Yan, sa kanya rin Libro galing. ng mga poder. Sa kanya rin galing yan. Sa ating buti Marami rin tayo kasama dyan. dyan. Ito Mga ay kasama din po galing. inaano namin to kasi iniipon namin yung mga talagang malakas at subok na mga oras. Para magamit natin sa kabutihan. At yung pagtuturo naman namin ay maging lalong makabuluhan sa mga manonood at sa Pero bago yon, ilabas mo na ang iyong YouTube channel. Ayun, no? At ilalagay natin dito mismo sa taas. Ha? Yan. I-type nyo lang po ang Master Jado. Yun po, at makikita nyo na yung mga turo ko doon. Kasama ko si Supremo Wendell. Minsan si Ryzen, kasama ko rin. Mga aking kapatid, Minsan lagi absent. absent talaga lagi ito eh. Kasi may sarili rin, magkaiba kami ng pero yan kasi medyo malayo kasi. Oo. Magkaiba kami ng barangay. Malayo po siya eh. Pag wala, sa katulad ngayon, wala tayong mga pasyente, turo na lang muna tayo sa mga kaibigan natin dyan na sumusubaybay. Wala eh, quarantine na naman eh. Kaya, sa muli-muli po ha, maraming salamat po sa pagsubaybay po sa YouTube channel po ni Maestro mo. At idamay nyo na ako kapatid ha. I-type nyo lang, Master Jado. Ayan. Ilabas, yan. Ilabas, diba? O. Diba? Ay, pinahirapan ba ako mag-edit? Tinapon. Edit ang tapon din yun. Yan ha, paki-kuan lang po, paki-subscribe na lang po para updated kayo sa mga inilalabas naming mga videos. Yan. At sa ulitin po mga kapatid, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta Mm. sa ating mga video inilalabas. Muli po, Team Jado. Ayun. Isang bagsak. Bang. Ganun.